Kain guys! Good morning! Sopas for breakfast. Yummers. Laki no? Isang kilo. Eat! Bilisan mo na dyan, Jada! Jading-ding! Babalik siya ng itlog. Tapos may ano pa oh. May spring onion. Yums! Palagyan ko na kaya sa ano, mangkok ng mga bata na. Para mag-ano na. At yung... Pumasok na si Peter. E di maglagay na rin ako dito para ano, tumamig na. Okay guys, uwian na. It's 2 o'clock PM na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Parang kakasama tayo, nagbababay. Bye-bye. Bye-bye na. Ayan, sila bunso magbabas lang, hindi na kami kasya sa ano, sa sasakyan. Higa kami sa likod ni Tonton. Pero kung ano, kung gabi, ang alis natin, pwede kayo dyan. Oo. Kaso, mainit pa eh. Patusta kayo. Di ba? Magaan na lang sila. Sa express ng mga toll gate. Higa nga. Higa kayo! Higa lang. May camera yun sa ibabaw eh. Eh, Wala. magkano kayo? Mag-kumap kayo. Mura pa to. Ayun, di mo ka naman mga doggies ko. Ayoko na lang lumapit doon eh. Mayak na naman ako eh. Na sila. Pero kanina nilapit ako na sila. Ayoko na magbabay. Babalik kami after 2 weeks. Baby shark tu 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 tu. Baby shark. Ayaw pa? Ha? Walang may pake dun. Nana. Kung babalik kayo 2 weeks. Ang paling kita. Masyado kang ano. Basher. Basher to, nakakabwisit. Siguro ikaw yung basher ko doon eh, no? Papanggap ka lang. Visit ka, huwag kang hingi sa akin ng ano, ha? Ha? Gigil mo ako, eh. Nanggigigil ako, ano, ching-ching? Basher yan si Tito Paps, no? Uy, May pagdila. uy, sus! Bye-bye, kuya! Bye! Bye, ching-ching! Okay na pa! Okay na pa? Ando na mga gamit niya? O sige, bye-bye. Bye, di. Okay. Sige, let's go. Papalot. Saan tayo? Ayan, dito na lang sila. Di kami kasi. Maghabag silang 5 stars. Ulo. Wala. Go. Clear. Ayan. Hi, Junior! Bili muna kami bigas dito, guys. Sa ano? Sa Jaw. Ayan. Order ni, ano, ni Dalton. Tsaka ni si Sherlyn Yu. Pati na rin bigas namin. Kumuha na ako. Ayan. Dala-dala namin yung mga bag nila, Papa. Para wala na silang bit-bitin sa bus. Lapit na kami sa T-Flex, guys. Junior. Giniginaw na tinakluban ko ng damit ni Daddy. Ito ko naka-jacket. Kasi 4 pa lang. So mga 7. Nasana naman. Maynila naman. Nanginginain ng Boss Junior. Nagutom eh. Nagutom kakatulog. Dito na kami guys sa T-Flex. Gising na. Ano. Ching-ching tulog pa. Ano pa gets? Kaya na daw ni dati ano. Driving. Straight. Okay. Gutom si Junior. Ano? Kana? Wow. Mabenta. Pagay mo lang ano? 558. Taste lang na. Ano na Junior? Enough na. Sugar na ulit. Update lang ha. Oh, sabi sa'yo. Gising na yung bulinggit oh. Alay naman, alay naman. Alay naman, alay.
Line. Ako daw. Si ate. Line. Line. Yeah. Yeah. Kya, Maria. Yeah. Sabi mo, kya. Kaya Maria. Na kami guys sa ano, Bukawi. Tol. Last na tol. Pasok na ng ano, Manila na. Ano, 5 minutes bago magalas sa 6. 30 kilometers na lang para maging ano, para sa bahay mismo. Ayun. Sana may traffic sa ano, sa EDSA para tuloy-tuloy bago mag alas 7 na sa apartment namin. Hindi na tayo nakakain. Boy, mabusog. Sinabi mo, ano, too late na eh. Gagawa pa ako ng parang paano kumaliwa, umanan eh. Ayun, nandun na lang. Bye na lang. Nagano naman ako kanina sa ano namin. Bumili ako ng mga machichicha. So, nabusog pa naman yun. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do. Ping pong. Tagal eh. Wag mo kasing naiinis siya eh. Oh. Ay naku, inisin na naman ni Chris. Baby shark do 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 do. Baby shark do do. Baby shark do do do. Baby shark. Galing. Mommy shark do do do. Mommy shark. Ay, galing naman. Mommy shark do do do. Mommy shark. Daddy shark do do do. Daddy shark do do do. Ayun na. Grandma shark do do do. Grandma shark do do. Grandma shark do do do. Grandma shark. Grandpa shark do do do. Grandpa shark do do do. Dali na. Grandma shark. Let's go home to do. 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 Go. Run away. Say bye, let's do. Say bye, let's do. Say bye, let's do. Say bye. Stay and May kulor. Yang chow, may kulay na rice. Gusto ko yung may kulor. Ang gusto ko white. Color yellow. Color yellow. Ayan, rice, chicken, broccoli with beef, gulay, kasinigang. Kain tayo. Andiyan si Junior. With ching-ching. Sinigang na hipon. Let's eat. Dito lang pala to guys sa ano. Video. Ito lang to sa ano, Chinese restaurant malapit sa ano, sa amin. Sige Jo, gusto niyo yan? Chow rice. Dali! Ayun guys, ito kami umuwi ng apartment. Hinala lang namin, hinatid sila Mika sa Don Carlos. Tapos, dito bebe! Punta kami dito Pilaan. Ay, biglang nagyaya si Anne. Daddy, ikaw na nga kay Junior. Sige, dito. Parkain mo na lang kaya. Hinto ka na. Sulitin na natin kasi may pasok ka na sa Lunes eh. Huy! Ikaw gala ka masyado ah. Yung boy dyan. Uy! Matutuwa dyan si Ju. Yee! Buti allowed dito yung pet. Pero ano lang, maliit lang. Let's go. Pwede naman siguro. Ay, paano siguro? Talaga nakapambahay lang eh. Ganyan siya komportable eh. Dito dali! Doon ka kay Ju, dali! Ju! Doorbell ka na, anak. Ding dong! Yung tape ko naman, hindi ko natanda. Saan mo nilagay? Asak.
O sige, kunin mo na lang. It's Sammy. Hi! Ay, wow! Sosyal! Syalan! Hi! Ay, pwede ba ito dyan? Ay, hi! Hi, Tutoy! Oh, pizza. Hi, ay! Pizza. Kumusta naman? Ayun. Juju. Hi, Ju! Hi, Paul. Bro. Ay, nako, taga-bundok yun. Ito na Sunday. Pasyalan natin yung... Ay, taray! Nilipat pala ni Ann yung ano niya. Hindi pa ba nakakaayos? I-cue natin yung tugtog ng wish ko lang. Thank you po sa lahat ng support. Sarap. Hanapan mo ako. Kuhanan mo basa. Oh, wait lang, anak. Ay, doon sa ano. Ang ganda mo. Ay, sorry, darling. Sabi ko, ang ganda ng kuko ni Ann. Kanina ko pa tinitingnan niya. Ay, yung ano. Ano siya? Ayan mo. Iba-ibang design. Ang cute. Gusto mo? Bigyan nga kita eh. Hindi. Are you sure? Oo, nakita lang ako sa iyo, sa ano, sa kuko mo. Ganda-ganda. Si Ay. Marinig nyo, ayaw ah. Di ba niya kuko? Ayaw niya. Hi, Ju! Na, ang cute lang tingnan pag sa ano, alam mo yung pag nagaganong-ganong kayo sa ano, tunog-tunog. Ang sarap pakinggan. ASMR. Oo. Kasi para pag nag-video, kumaayos-ayos naman yung Ah, okay. Wala tayong mag-nail polish. Kanina pa siya kumakain sa harap ko, tinitingnan ko yung kuko. Ang ganda. Halika na. Ganders. Ang daming brushes, oh. Sandamakmak. Na, mukha lang nakakatuwa, pero pag time na ng linis. Linisan. Wala. Tapon mo sa washing machine, paikutan, no? Pwede na. Kung pwede na. Diba? Oh. Sige mo ng ano. Tubig sabon, paikutan mo tapos. Ay! Ang ganda nga Nabigyan eh. lang ako sa Hanggang si Tutoy, oh. Ilalagay ko siguro dyan. Ay, mga bagelya mo, oh. Sandals, yung mga may takong-takong mo. Wala masyado. Wala, di ka. Hindi ako may sa sapatos eh. Tutoy! Ando na siya, oh. Oh, come on, Jo. Let's go. Tara na, baby! Bye. Hala, ganda, oh, kahit madilim, ano. Come on. Yan. Try na. Pero may sinasagot siyang chat. May sining siyang Hindi chat. na. Hala! Wala! Si Paul naman eh. Nananakot eh, no? Si Junior. Hi, Junior! Ayan guys, nag-ano lang kami. Kwentuhan over meal. Store wash na bubos. Asan doon si Daddy? Sama si kids. Babalik kami mamaya, baby! Bye! Sama ulit si Jeremy. Hindi na. Ay, gusto ko sa Si Paul, tuturo ni Paul. Dito lang naman paglabas ng room, di ba? Tapos, dire-diretso na doon, tak na yun. Ganun, diba? Ganun pa ba yun? Binahon na ni Dad. So, ayun nga guys, we're home na. Oh, pipimple ako. Okay. Ayun, nakapag-freshen up na ako. Pag-ilamos na. And ano ko na rin yung mga doggies na kumusta. Pagod na. Kaya, see you tomorrow. See you tomorrow. See you all tomorrow. Good night. Ano yun pa yung daddy yung, ano, yung bigas. Tatakpan ng trapal. Good night, daddy. Laging extra nga rin wala namin eh, no? Night.